dami nating mga kababayan na fishing. Ang dami ng mga lahat yan, Pilipino fishing. O meron yata ibang lahi doon sa pinakadulo, yung kablo, naka-gray ang damit. May mga Indiano rin sa dulo yun, nakadilaw damit siya, nakadilaw bakod. Pilipino, yung mga blue at saka green damit, Pilipino rin. Pilipino rin to, kasama rin bagos lang dating, madaling araw. Ito yung area dito sa may Salmiya Scientific Center, seaside. Yan. Ito kami nag-fishing. Nakadulo. Magdamag kami dito. Wala mong kasi nang kuha, ilang piraso lang ang isda. Baliktad dito, mga master, ang kagatan daw ng isda dito, pababa yung tubig, mag-low tide. Kanina, high tide kami, ay tulog, kasi walang kumakagat. Pero pagka low tide, yun daw kumakagat ng mga isda dito. Maybe, bako, kuso, lugso.
Dami nung nakaputi, ang dami nakuha nun, 9. 6 yata yung kanya. Oo, tapos may mga malapad pang isda. Oo nga eh. Lapit-lapit ka lang na ng konti doon. Pero maganda, wala pang araw ba? Hindi pa masyadong mainit. Hindi masyadong tsaka ano. Wala pa yung service namin. Antayin namin. Tagal. Saka dito lang kayo sa may salmiya, master. Ah, hawali. Ay, lapit-lapit lang yun dito. Oo. Kami layo talaga. Mahabula pa kami. Walang ibang maganda-gandang spot eh. Wala. Wala mahuli doon. Puro bugaong. Nura. Oo. Pintas, pahil. Oh! Maybe yan. Ilan ba na? 1, 2, 3, 4. Sayang maybe mo ha. Kaya nga, ano ko? Maybe rin ha. Oo. Maybe. Isa. Malaki na yan ah. Malaking bugaong. Master, may huli din oh. Ah, di, may nahatak siyang bato. Yun oh. May tingkas yan nahatak oh. Kaya mabigat.
Hipon na pamain niya eh. Hipon. Naibiho kayo na hipon yun. Oo. Maganda maghipon ito kasi kunti lang yung maliliit eh. Ano, umaga na, umaga. Puro nuran ang huli ko, bugaong. Oh, lumipat si master oh. Galing ano? Galing tulay. Lilipat siya. Pupunta siya sa ano, sa ibang pisto. Ano nga yata ang baldi ah. Yun, sisingit sa gitna. Dito maluwang. Yan, doon na. Tropa pala yun. Tropa pala nila. Lipat nga sa dito.